napapaisip ako, ano nga ba ang maaaring ialay ko sa mahal na Panginoong Jesucristo? Ako, bilang pasasalamat sa lahat ng pagpapalang ibinibigay, maging mga hindi na isinasamo. Ako, Diyos na hinahanap-hanap ang ating pagsamba, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ako, para sa pagmamahal na walang katulad, hindi kailanman nagmaliw sa aking bawat pagmulat. Ako, ikaw at ako, higit sa yaman ng mundo, higit sa lahat ng kayang ibigay ng sanlibutan ito, ang nais ng mahal na Panginoon ay ikaw at ako. Ang nais na patuloy na pagtatapat, ang pangako na sa kabila ng lahat, magpapatuloy ang walang hanggang pasasalamat. Sapat, mga handog na kailanmay hindi magiging sapat kumpara sa sapat-sapat na mga biyayang kanyang inialay para sa ating lahat. Sapat, magpamahal na sapat, dahil ang pinakamakilang handog para sa ating Diyos na ibinigay ang kanyang lahat-lahat ay tayong lahat. Hindi yaman, hindi bilang, kundi tayong lahat. Sama-samang magpupuri, sama-samang magluluwalhati, tayong lahat. Sa Diyos ang papuri, sa Diyos ang pagsamba, sa ating Diyos na pinakadakila. Hallelujah! It's only through your mercy, Lord, I come. I bring an offering of worship to my King. No one on earth deserves the praises that I sing. Jesus, may you receive all that you're true. Oh Lord, I bring an offering to you. I bring an offering of worship.
praise.